Yan, we're live. Hello po, good morning. Good morning sa lahat. Ayan. Final announcement po ito ng ating raffle. Last call po sa ating mga gustong sumali sa ating darating na raffle. Sa tingin ko po, nasabi naman siguro sa inyo ni Oragon Hanek kung kailan at kung anong date ang ating raffle. Yan po ay magaganap sa September 16. Ayan, napakalapit na po. So yung mga gusto pong sumali sa raffle, last call po ito. Ayan, antay po ta. Yun, shout out sa ating 4 viewers. Ayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, pa-comment na lang po tayo. Yung mga gusto pong sumali sa ating raffle, welcome kayo mag-join. Antay lang po tayo ng mga viewers. Kumusta po kayong lahat? Antay-antayin lang po natin si Oragon Hane. Prepare pa po siya. Ayan. Shout out po sa ating 5 viewers. Ayan. Mega love shout out po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Hi, Morris Malone. Hello, shout out po sa inyo. Thank you for watching. Ayan. Salamat po sa ating thumbs up at sa ating 5 viewers. Napakalapit na guys ng ating raffle. So, abang-abangan po natin, no? Yung mga nagsend po ng entry, may final announcement po tayo. Paki-check po ng description ng live na ito. Nandun po yung mechanics kung paano po tayo makakasali sa ating live. Sa ating live raffle sa darating na September 16 sa isang araw na po yan. So, napakalapit na po. So, bukas na po yung last ating Ayun. Bukas na po yung last na pag-send natin ng entry sa ating raffle sa 16. So, please po, yung mga hindi pa po nakakapag-join, please send your entries sa ating official Facebook page, sa Oragon Hane Facebook page. Ayan. Last na po tomorrow. So, yung mga hindi pa po nakakapag-join, please join and please send your screenshots na nakapag-subscribe po kayo at na-click nyo yung notification bell button. And also, pakishare po ng kahit alin po sa live namin dito sa YouTube live namin. Pakishare po ito sa Facebook wall ninyo na dapat po nakapublic yun. At send the screenshot na nakapag-subscribe po kayo at na-click nyo yung notification bell button at na nakapag-share kayo sa aming FB page. Ayan. Good morning po. Watching from Hong Kong, sabi ni Castillo Nicole. Ayan, magandang umaga po, Ma'am Castillo Nicole. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout sa ating 6 viewers at sa ating 2 thumbs up. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Mukhang maganda-ganda ang ating signal ngayon. Okay. Sige po, comment lang po tayo. Yung mga gusto pong sumali sa ating raffle, please send your entries as soon as possible po para nang sa ganun ay wala po tayong malipasan ho. So, hanggat maaari ho, lahat po pwede sumali. Okay, lahat po pwede sumali. Sa ibang bansa man po kayo, dito sa Pilipinas, lahat po welcome mag-join. Ayan. So, please send your live entries. Ayan. Shoutout sa ating 8 viewers at 4 thumbs up. Paki-share po ng ating live para po mas marami pa po makapanood at maraming may chance na makasali sa ating darating na raffle draw. Ayan. Siyempre, advance happy birthday sa ating celebrant Oragon Hane. Ayan, napakalapit na po ng kanyang birthday. Yung mga gusto rin po magpadala ng regalo online, pwede rin po yun. Welcome po yun. Ayan, sabi ni Ma'am Lalaine Prieto Vlog, pag-join. Sige po, pwede po kayo mag-join. Pakibasa po ng description natin. Paki-check na lang po nung nasa description below kung ano po yung ating mga mechanics po. At kung may katanungan po kayo, may gusto kayong linawin, please comment your
your questions para po malinaw po natin, no? Para lahat ay makasali at makapag-join. Good morning, DJ TV. Paano po sumali sa raffles nyo? God bless you with Roy and Ate Del watching in Hong Kong. Yan, shoutout sa mga nasa Hong Kong nating kababayan. Mega love shoutout Ate Del Medriano. Ayan, so paano po ba talaga sumali sa ating raffle? Ang kailangan nyo lang po gawin ay isend po ang screenshot na nakapag-subscribe po kayo at na-click nyo po yung notification bell button, and also please pakishare yun, okay? Pakisend po ng screenshot nun sa na Oragon Honey. Alright? Good morning po sa inyo. Okay. Sige po, welcome po sumali lahat dito sa ating raffle draw. Ayan. So, yung mga hindi pa po nakakapag-join dyan at yung mga nag-join na po or yung mga nag-send po ng entry na sa tingin po natin may mga kulang pa po doon sa entry natin, pakiayos po ng ating entries kasi may mga nakita po kami doon na ibang entries na hindi po pasok sa ating criteria. So, please send your proper entries po, no? Para po masunod natin yung ating mechanics. Again, dapat po isend nyo sa amin yung screenshot na nakapag-subscribe po kayo at na-click nyo po yung notification bell button ng ating YouTube channel, and pakishare po sa inyong Facebook wall. Dapat po nakapublic yung pakishare po ng alinan sa live namin dito sa YouTube sa inyong mga Facebook account. Ayan, pakisend po ng screenshot sa ating Facebook page. Dan Advance, happy birthday. Thank you so much, Ma'am Lalaine Prieto Vlog. So, na-send nyo na po ba? So, we will check that later. I-verify po namin yung inyong mga entries mamaya lang kasi i-finalize na po namin yan. And again, last na po bukas ng ating raffle, or last na po bukas ng aming pagtanggap ng inyong mga entries. So, yeah. Mega love shoutout po sa lahat ng ating viewers, ating 6 viewers at 7 thumbs up. Ayan. Sige po. Paki-share po ng ating live para po mas marami pa makapanood. Ayan, shoutout sa lahat ng ating kababayan na OFW nanonood ibang panig ng mundo. Ayan. At sa lahat na may birthday ngayon, happy birthday po. At sa darating na 16, kung may kasabay man po si Oragon Honey, advance happy birthday po sa inyong lahat. Ayan. Sabi ni Ryan Paulina Zol, paano sumali? Ayan nga po, gaya na sabi ko, dapat po na-send nyo po or mag-send po kayo sa amin ng screenshot na nakapag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel at na-click nyo po yung notification bell button at pakishare po ng ating live or alinman sa live video natin dito sa ating Facebook, dito sa ating YouTube, at i-share po yan sa ating Facebook wall. At dapat po nakapublic yan, okay? So, antayin po namin yan sa aming Facebook page. Alright? So, sige po, pa-send na lang po ng ating mga entries. Ayan. Antay-antay lang po tayo ng ating mga entries ngayong araw. Kasi napakalapit na po guys, talagang isang araw na lang po. So, sa dami po na magpapadala ng kanilang mga entries, gusto po namin lahat ma-accommodate. So, kung may mga hindi pa naman po nakakapag-entry sa inyo, again po, sumali na po kayo. Sayang ng opportunity and sayang ng chance po na sayang ng chance na manalo kayo ng ating raffle. Okay. Mamaya lang po papasok na po sa ating sagunhan eh. Ayan. So, kumusta po kayong lahat? Kumusta po panahon sa inyong mga lugar? Ayan, may background tayong aso. Pasensya na po. Napakaingay ng ating aso. Ayan. Yung mga hindi pa po or yung mga bagong pasok po sa ating live, pakibasa po ng ating description. Okay? Para po ma-meet natin yung criteria ng ating raffle. Yan, shout out JR Hobby. Hello po. Ayan, nasa school ata si JR Hobby ngayon. Makakarating ka ba mamaya, JR Hobby? Ayan. Ingat ka dyan sa school, okay? So, nagluluto na kami dito ng pananghalian. Sana makaabot ka.
Shoutout sa ating 11 viewers at 8 thumbs up. Watching here sa trabaho. Oo, punta ako dyan. Ayan, pupunta si JR Hobby. Mamaya lamang. Yan. Sana makahabol siya sa ating live ngayon, no? Habang napakaganda ng ating signal. So, ginawan po natin ang paraan. Kasi dati-dati po, kapag kami nagla-live, medyo talaga mahina ang ating internet through Wi-Fi. So, trabaho. Okay? Ingat-ingat tayo dyan. Linaw DJ ng video mo, ang linaw DJ ng video mo. Thank you JR Hobby. Maraming salamat. Thank you sa pagkon Hobby. Ayan, isa siya sa ating mga kasamahan na tumutulong sa ating mga kababayan. Kasama po natin siya ni Oragon Hane. So mabuhay po tayong lahat. Ayan. Hindi ako nakasama kasi medyo masakit yung ating paa. Nakita ko yung pagkuha nila ng kambing. Ayan, napakagaling humuli ni Oragon Hane ng kambing at ni JR Hobby. Kasama nila si Boy Tapang. Ayan, shoutout sa ating 11 viewers at sa 10 thumbs up. Ayan, again, sa mga bagong pasok po sa ating live, this is the last call for our entry para po sa ating darating na raffle sa 16. At yung mechanics po nakalagay sa ating description. Again, uulitin ko po sa mga bagong pasok sa ating live, dapat po nakapag-send po tayo or mag-send po tayo ng screenshot sa ating official Facebook page na Oragon Hane na nakapag-subscribe kayo, na nakapag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at na-click nyo yung notification bell button, and please share sa kahit anong alin man na live dito sa aming YouTube sa inyong mga Facebook wall, okay? At dapat po nakapublic yon. Sa may mga katanungan po, sa mga bagong pasok, please check our description dito sa ating Facebook, sa ating YouTube live. Ayan. Kumusta po lahat ng ating viewers? Sabi ni JR Hobby, ako pwede sumali. Ayan, mukhang overqualified na ata dito si JR Hobby. Ayan. Pwede naman ata sumali si JR Hobby, kaya lang pwede rin naman siyang mag-donate or magdagdag. Dagdagan niya yung ating raffle. Di biro lang. Yes, actually lahat po pwede sumali dito, no? Lahat ng ating kababayan sa loob at sa labas ng ating bansa. Welcome po kayo. Okay, so ang sino mang maswerteng mananalo, ipapadala po natin ang pera sa anumang convenient nila or saan man sila convenient itong kunin. Ayan. Good morning, sabi yan ni Batang Hamog Vlog. Ayan, good morning Batang Hamog Vlog. Mega love shoutout sa iyo. Ayan, sa ating mga bagong pasok dyan, paki-check po ng ating description. Na sa ganon ay malinaw po sa ating lahat ang mechanics. Okay lang po ba itong live nyo ngayon ang i-share ko? Yes po, Collie you, pwede po itong i-share. Okay, kahit alin po sa aming live, or pwede po mas maigi po kung itong live namin ngayon ang i-share nyo po para mas marami ako kapagpanood or mas marami makapanood ng ating last call para sa ating darating na raffle 16, no? So please share kahit alin man sa live, at dapat po masend po yung screenshot na nakapag-subscribe po kayo at button, ganun din po yung share nyo sa Facebook nyo na live namin, pakisend po yun sa ating official Facebook page sa Oragon Hane. Ayan. So shout out sa ating 12 viewers at 15 thumbs up. Ayan. So yung mga kababayan nating OFW, welcome po kayo ditong sumali. Okay? At good luck po in advance sa maswerteng mananalo. At yung ating raffle, i-share po natin yung screen natin sa ating live para po lahat makakita at masaksiyan nila yung maswerteng mananalo talaga, no? Para fair ang laban, para patas ang laban. Ayan. Shoutout sa ating 16 viewers at sa ating 15 thumbs up. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat.
Sige po, pakishare po ng ating live. Ayan. Antay-antay po tayo ng mga mag-share. Sige po, pakishare po. Yung mga nanonood po sa kanilang cellphone, pakiclick lang po yung title ng ating live, yung may down arrow para po makita nyo yung description, no? Ayan, dyan po makikita yung description ng ating mechanics. Sabi ni Jesse Channel, pa-shoutout sa Jesse Channel Idol. Ayan, shoutout Jesse Channel. Yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa Jesse Channel, please visit his YouTube channel or her YouTube channel at paki-subscribe po, paki-supportahan rin po ang kanyang YouTube channel. Ayan. Shoutout po sa lahat ng ating viewers, sa ating 14 viewers at 15 thumbs up. Ayan, magandang tanghali po sa inyo. Jesse Channel of San Rafael Tigaon. Ayan, okay. Shout out Jesse Channel of San Rafael Tigaon. Napakalapit nyo lang pala dito sa aming lagyan ngayon. So dito lang kami sa Tigaon din. Ayan. So sige po. Jesse, lapag po, link po. Ayan, lapag ka daw ng link, sabi ni JR Hobby. Para mabisita ang iyong bahay. Yan, sabi naman ni Coley, you done na share na po, FB page ni Uragon Hane. Ayan, ang official Facebook page po ni Uragon Hane ay parehas lang po ng pangalan niya sa YouTube. Okay? Uragon Hane po sa Facebook page. Ano yung profile mo doon, Rams? Yung ano kulay ng profile mo doon? Ha? Okay, ang kanyang profile picture po sa kanyang Facebook page ay pares po ng kanyang profile picture sa YouTube para hindi po kayo malito, okay? So, paki-search na lang po Uragon Hane sa Facebook page or sa inyong mga Facebook account at ang kanyang profile picture ay pares ng kanyang profile picture dito sa YouTube channel, okay? Thank you for sharing, Coley Yu. Okay, pakisanda lang po na screenshot doon. Okay, sabi naman ni Castillo Nicole, done subscribe, done thumbs up, done share. Thank you so much, Castillo Nicole. At sa mga bagong pasok po sa ating live ngayon, again, ang ating mechanics and criteria for our raffle sa darating na September 16, sa isang araw na po yan. Okay, dapat po mag-send po kayo ng screenshot ng aming, mag-send po kayo ng screenshot na nakapag-subscribe po ko sa ating YouTube channel at naklik niyo po yung notification bell button at i-share niyo po alinman sa live video namin dito sa YouTube sa inyong Facebook wall at dapat nakapublic po yun and pakisend po ng mga screenshot po sa ating Facebook page. Alright? Sabi naman ni Jesse Channel, salamat po batchmate JR Hobby. God bless ang mga vloggers. Ayan, thank you so much Jesse Channel. Ayan, so ito po ang ating mga prices, okay? Sa mga nanonood po dyan, ito po ang ating mga prices. Siyempre, meron tayong 5 consolation prizes natin. Ang bawat isa po ay makakatanggap ng 1,000 pesos each. Okay? So, sa 5 consolation po yon. Okay? So, sa, kada isa sa 5 consolation may tago 1,000 each po kayo. At ang ating third prize ay mananalo ng 3,000 pesos ay 10,000 pesos. So, all in all, total of 25,000 pesos po ang ating pamimigay sa ating darating na selebrasyon ni Uragon Hane. Sa September. Sa mga hindi pa po nakakapag-join, okay, paki-check po ng description natin sa ating YouTube live. Nandun po yung ating mechanics sa mga bagong pasok po. Yan. Sabi ni Morse Malone, advance happy birthday Uragon Hane. Sana mapil ako dyan sa raffle. Yes po, walang problema. As long as nakapag-send po kayo ng inyong mga entries sa ating official Facebook page, by all means po, no, i-raffle po natin yan at God bless po or good luck sa mananalo. Okay. So ulitin ko po, mamimigay po tayo ng 25 or worth 25,000 pesos sa darating na birthday ni Uragon Hane at meron po tayo dyan 5 consolation prizes na 1,000 pesos each at sa ating third prize na mananalo, meron siyang matatanggap na 3,000 pesos. Okay? At 7,000 pesos naman po sa ating second prize. At sa ating first prize, makakatanggap po siya ng 10,000 pesos.
Alright. Sabi naman ni Morris Malon, watching from Talisay, Batangas. Hello, shoutout sa mga taga Batangas, lalo na sa mga taga Talisay dyan. Sabi ni Morris Malon. Ayan, magandang day po sa inyo lahat. Dan po mag-share, sabi ni Hermanita Abala. Ayan. Thank you so much po. Pakicheck na lang po ng ating description para po hindi po tayo magkamali sa ating pag-send ng mga entries. Okay? So, sige po, pasok po tayo at yung mga hindi pa po nakakapag-share po ng ating live para po mas marami po tayong mas marami po tayong mabigyan ng chance and opportunity po na manalo rin, no? Kasi lahat naman tayo nangangailangan at may mas nangangailangan pa po sa atin. Malay natin, no, is tayo sa mga mabunot dito sa ating pamimigay na raffle. Ayan. Shoutout sa ating lahat ng viewers at 19 thumbs up. Okay. Sabi naman ni Del Midriano, sayang wala FB si Ate Del. Haha, messenger lang meron ako. Nasubaybayan ko lahat ng vlogs ni Oragon Hanay. Kapag ako manalo, sana bigay ko rin sa kababayan natin dyan. Ha, sayang. Ayan. Napakabait naman ni Ma'am Del Medriano, no, na pag siya raw ay nanalo, ipamimigay niya lang din daw uli sa ating mga kababayan dito. Well, suggestion ko lang po, Ma'am Del, kung wala po kayong Facebook o Messenger lang po meron kayo, pwede po kayong gumawa ng Facebook account, kahit temporary lang po, no, na sumali sa ating raffle draw. Pwede naman po yun as long as po naka-indicate po doon yung inyong complete name at hindi po dami account, no. Isend nyo po sa amin yung screenshot ng inyong entry para po maisali po namin kayo sa ating raffle draw. Sabi naman ni Jesse Channel, paano pag nagawa na, saan po isisend ang screenshot? Ayan, isisend po ang ating screenshot sa Oragon Hane Facebook page. Okay, paki-search na lang po ng Oragon Hane para po doon nyo po isend yung ating screenshot ng inyong mga entries. Alright? Ang kanyang profile picture ay parehas po ng profile picture dito sa YouTube channel niya. Sabi naman ko Liu, Sir DJ, first time ko po sa Messenger po ba ng FB page isisend? Yes po. Sa Messenger po ng FB page isisend. So, doon po sa Facebook page po, pakihanap po doon yung send message. Alright? Doon po kayo magsisend ng mga entries nyo ng screenshot. Okay? Malinaw po ba? Okay? Sa mga bagong pasok po natin dyan, shoutout sa ating mga viewers at sa ating 21 thumbs up. Ay mga bagong pasok po, pakicheck po ng ating description ng ating live para po sa ating mechanics. Yeah, sabi naman ni Dexter Mini Vlogs, idol, pa-shoutout naman Dexter Mini Vlog from Italy, Zamboanga, Sibugay. Ayan, shout from Titay, Zamboanga, Sibugay. Ayan, shout out Dexter Mini Vlogs ng Titay, Zamboanga, Sibugay. Ingat po kayo dyan mga taga Zamboanga. Sabi naman ni Helen Feliciano, ano po yung entry? Ayan, may darating po tayong raffle sa September 16, sa isang araw na po yan. And last call na po ito today kasi po bukas po ay bukas na po yung last day ng ating pag-send ng mga entries. So last na po bukas. So yung mga hindi po makapag-send bukas, sorry po, pero hanggang bukas na lang po kasi po sa kinabukasan na niyan, 16, tayo i-raffle na natin po yung inyong mga entries. Birthday po kasi niyan ni Oragon Hane, kaya bilang pasasalamat po, tayo ay magpaparaffle sa ating mga subscribers. Okay? Sabi naman ni Herminita Abala, Sir DJ TV, paano po pag-send ng screenshot tapos na po ako mag-share ng live mo? Thanks. Okay, paki-send po ng screenshot sa Oragon Hane Facebook page. Paki-search po ng Oragon Hane. Okay, sa inyong search tab sa inyong Facebook account. Okay, paki-send po ng Oragon Hane na Facebook page at doon nyo po isi-send yung ating mechanics or yung ating entry. Okay? Yung mga screenshot po doon natin isi-send. Sana manalo ako, kailangan ng kapatid ko sa pag-aaral. Yan sabi ni Jesse Channel. Okay. So, pakisend na lang po natin mga screenshot para po may chance tayong manalo. Alright. So,
kasi ito po ay isang way ng pagpapasalamat ni Oragon Honey sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa kanyang YouTube channel. So maraming salamat po sa inyo, sa inyong walang sawang pagtutok at pagsuporta sa kanya at sa kanyang mga ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan. So in return po, bilang sukli at pagpapasalamat sa kanyang nalalapit na kaarawan, siya po ang magpaparaffle ng 25,000 worth of raffle. Okay. Sabi naman ni Dexter Mini Vlogs, pahingi naman ayuda host. Ayan. So, walang problema po kasi pag nanalo po tayo, mas malaki pa po ang matatanggap natin, no? Ayan, paki-ano na lang po, paki-send na lang po ng ating mga screenshots sa ating Facebook page. Ulitin ko po, ang ating mechanics po, dapat po mag-send kayo ng screenshot sa ating official Facebook page na Oragon Honey. Dapat nakapag-send po, dapat po nakapag-subscribe kayo at na-click nyo yung notification bell button at na-share nyo po yung ating live or kahit alin po sa live ng ating YouTube channel sa inyong Facebook wall. Okay, dapat po nakapublic yun para po maraming makakita at mas marami pang may opportunity na manalo dito sa ating Facebook, sa ating raffle draw sa darating na 16. Okay. So, ayan po yung mga pumasok po dito na mga gustong magpatulong, gustong kanilang, gustong bisitahin ng kanilang mga YouTube channel, pakibisita na lang po. Yan, si Jesse Channel, pakibisita lang po ng kanyang YouTube channel. Ayan. At si JR Hobby, nandiyan rin po, pakibisita po ng kanyang bahay. JR Hobby. Ayan, makasama natin po yan. Okay. Sabi naman ni Collie Yu, Dansan na po. Thank you. Ayan. You're so much welcome po. Welcome. Sige po, lahat po ng gustong sumali, welcome po sa ating raffle, okay? Welcome po dito sa ating live. Ayan. Sayang po ng ating raffle, no? Kaya po nag-announce po kami ngayon para po wala po tayong malagpasan at wala po tayong malihisan na ating mga subscribers dyan at kababayan. Lahat po pwedeng sumali, abroad man o nandito sa Pilipinas. Sige po. Antay-antay po tayo ng ating mga entries. Ayan, chine-check po natin ang ating mga entries. Ayan. Sige po, pa-share na lang po at pa-comment po ng inyong mga mga katanungan. Na-subscribe na kita, Lods. Yes po, nakita ko po, nandito po, nakita ko na po. Thank you so much, Ma'am Jessie Channel. Sige po, wag po kayo mag-alala, babalikan ko po kayo mamaya. I-check lang po natin yung mga entries natin. Okay, thank you so much, Jessie Channel. Ayan. Sige po, pa-share po ng ating live para po mas marami pang taong mas mabigyan ng opportunity na makasali sa ating raffle. Dexter Mini Vlogs, Dan na host. Nadikitan naman kita. Ingat ka dyan, host idol. Thank you so much, Dexter Mini Vlogs. Huwag po kayo mag-alala, yung mga dumikit po sa atin dyan. Susuklian po namin kayo. Maraming salamat po. Okay. Pag-share po ng ating live para po mas marami pa po tayong or mas marami po makapanood ng ating raffle announcement. Okay. Sige po, yung may mga tanong po, pa-comment na lang po ng ating mga tanong dyan. Sabi naman ni Castillo Nicole, sorry, mali pala ginawa ko, host. Sorry, mali pala ginawa ko, post ko sa Oragon Honey page. Sige po, paki-ano na lang po, paki-send na lang po ng screenshot po na nakapag-subscribe kayo at na-share nyo po yung ating live sa ating sa inyong mga Facebook wall para po i-ano na po natin, may lagay na po natin sa ating entry, no? Ayan, sabi ni Castillo Nicole. Ayan, done share, sabi ni Liz Ems. Thank you, Ma'am Liz Ems. So check po natin yan at mamaya po mag-finalize na po kami ng mga entries nyo
at ilalagay na po natin yan, ililista na po natin isa-isa mamaya yung inyong mga entries. Kasi ready na po natin yan for raffle sa isang araw. Again guys, last na po namin bukas tatanggap ng inyong mga entries, kaya ngayon pa lang po, pakisenda ng mga entries nyo, walang maiwan sa atin sa pag-raffle. Paano sumali? Sabi ni Helen Feliciano. Ayan po, pakibasa po ng ating description sa ating YouTube live. Pero po kung gusto pero po para po mas maintindihan ng lahat, dapat po mag-send kayo ng screenshot sa aming Facebook page na nakapag-subscribe po kayo at na-click niyo yung notification bell button at dapat po na-share niyo po kahit alin man sa live namin sa YouTube sa YouTube channel namin. May share niyo po ito sa inyong Facebook wall at dapat po naka-public ito. Okay? Pakibasa na rin po ng ating description po sa ating live. Ayan, good morning guys. Sabi ni Alvarez Channel. Ayan, shout out Alvarez Channel. Naglapag rin po siya ng kanyang link. Pakibisita na lang din po ng kanyang bahay. Sabi naman ni Jesse Channel, support natin Partido Vloggers, lalo na Oragon Hane. Malaking tulong ito sa aming mga vloggers at marami pa po ang matutulungan. Salamat po. Ayan, salamat Jesse Channel. Salamat at salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Pakibisita rin ng kanyang bahay, mga kaibigan. Yeah, shout out sa ating 17 viewers at 23 thumbs up. Okay. Sige po, pasan na po ng ating mga entries ngayon para po lahat ay makasali at mabigyan ng opportunity. Ayan po, na lang po, pakisend po ng mga entries nyo, no? May nagche-check po sa ating mga entries ngayon dito. So, tinitignan po natin isa-isa ang inyong mga sinisend. So, pakisend na lang po. Alright. Kumusta po kayong lahat? Lalo na po yung may mga kamag-anak po dito sa Bicol na gusto niyo matulungan, no? Pwede niyo po silang sabihan na mag-join sa ating raffle. Malaking bagay po to. Okay. Okay. Okay, sige po. Paki-share po ng ating live, po ng ating announcement. Kasi po bukas na po ang ating last entry dito. So sayang po yung baka magtampo po yung mga hindi makakasali. Kaya nililinaw po natin ang ating mechanics para po hindi tayo magkamali. Para lahat mabigyan ng chance at opportunity. Ayan. Yan, mega love shoutout po sa ating lahat ng viewers. Maraming salamat po sa lahat na nag-send po ng ating
nag-send ng ating entries sa ating YouTube or sa ating Facebook page. Ayan, mamaya-maya lang po ililista na po natin yung ating mga ating mga entries. Ayan, nagbaba po ng channel nagbaba ng kanyang link si Alvarez Channel AC. Pakibisita na po ng kanyang bahay. Okay. Yung may mga tanong po o yung may mga iba pa pong katanungan, paki-comment na lang po dito. Malinaw po natin ang ating mga hindi lilinawan na tanong. Ayan, sa mga bagong pasok po, paki-check po ng ating description para sa ating YouTube raffle draw na gagawin sa September 16. Ayan. Sir Jesse Channel, ayan, nakita ko na po yung inyong dito sa akin. Sige po, babalikan ko po kayo. Ayan, Dan Jesse Channel, pang 226 mo ako. Ayan. Congratulations. Sige lang po. Pagpatuloy lang. Mamaya niyan, 1,000 ka na. Okay. Sabi ni Annalisa Kabutahe, pa-join po. Paano po sumali? Manoy Roy, shoutout po. Yan. Ang ating mechanics po sa pagsali po sa ating raffle draw sa 16 or sa isang araw po, dapat po mag-send tayo ng screenshot mag-send po tayo ng screenshot sa Oragon Honey Facebook page na naka-screenshot or na nakapag-subscribe po tayo sa ating YouTube channel at na-click nyo po yung notification bell button at dapat po mag-share kayo ng kahit anumang live video namin sa YouTube sa inyong Facebook wall at dapat po naka-public po ito. Okay, pakisend po ng screenshot nun sa ating Facebook page Oragon Honey. Ang profile po ni Oragon Honey sa Facebook page ay parehas po ng profile niya dito sa kanyang YouTube para po hindi po kayo malito sa pagsisend. Kasi baka sa ibang page niyo po ito masend, no? So, paki-ano na lang po, paki-double check po ng ating Facebook page na pagsisendan para po iwas tayo sa masend sa mali na Facebook page. Hello po, good AM, sabi ni Maricel Sacro. Magandang umaga rin po, shout out Maricel Sacro. Ayan yung mga hindi pa po nakakapag-send ng entry, please po pakisend na po ng inyong mga entries. Bukas na po ang last day ng aming pagtanggap ng inyong mga entries at ira-raffle na po natin ito sa September 16, sa isang araw na po yan na darating. Okay. So, para naman po lahat makasali. Shoutout po sa ating 18 viewers at sa 30 thumbs up. Ayan. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Happy pananghalian sa mga maagang nananghali. Proud OFW, hello po, shoutout. Hello, magandang tanghali po, Proud OFW. Shoutout po sa inyo dyan. Kumusta po kayo?
Hello sa ating 30 thumbs up at sa ating 17 viewers. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sabi ni Zenaida Fabilio, Sir, saan makikita yung description? Ayan, kung cellphone po ang ginagamit ninyo, okay? Kung cellphone po ang ginagamit ninyo sa panonood ng ating live, paki-check po or paki-click po, okay, paki-click po nung title ng ating live at lalabas po doon yung description ng ating raffle or yung description ng ating entries. Ayan. Click nyo po yung last call para sa mga nag-entry sa raffle. Pag na-click nyo po yan, lalabas po yung ating description and instruction. Ayan. Sabi naman ni Proud OFW, okay lang po, nakahiga pa. Hey, anong oras na po ba sa inyo dyan, Proud OFW? Mukha yatang nagpapahinga pa si Proud OFW. Yan, magandang tanghali po. Ask lang po saan po makikita yung instruction, sabi ni Betsy. Makikita po yung instruction sa baba po ng title. Paki-click po yung title kung cellphone po ginagamit niyo. Paki-click po ng title. Okay, may down arrow po dyan. Lalabas po yung instruction under description. Kung kayo po nasa live chat, X nyo po muna yung live chat po ninyo para po makita nyo po or mabasa nyo po yung title at paki-click po yun para mabasa nyo po yung ating instruction sa description. Paki-comment na lang po kung nasundan nyo po or paki-comment po kung nakuha nyo na po. Ano? Kung hindi pa po kayo. Kung kayo po nasa live ngayon tapos nakabukas po yung inyong live chat, pakisarado muna po ng live chat, paki-click muna po yung X at i-click nyo po yung title ng ating live ngayon. Okay. Sabi naman ni Maricel Sacro, solid supporter nyo po kami from Cebu City po. Ayan, maraming salamat po sa mga solid supporter natin dyan. Sa mga taga Cebu, ingat po kayo. God bless sa inyong lahat from Maricel Sacro. Hello, maray na aga po sa Gabos. Sabi ni Tess Lavandero. Hello po, Ma'am Tess Lavandero. Magandang umaga po sa inyo. God bless po. Sabi ni Batang Hamog Vlog, Dan host. Okay, thank you so much, Batang Hamog Vlog. Ayan, salamat po sa pag-confirm, Ma'am Betsy. Okay na po. Saan i-send? Okay, paki-send po ng ating screenshots sa Facebook page. Paki-search po sa inyong Facebook yung Oragon Hane. Okay, and doon niyo po isi-send yun. Ang profile picture po ng ating Facebook page, pares po ng profile picture ni Oragon Hane dito sa kanyang YouTube account para po iwas po tayo ma-send natin sa maling Facebook page. Alright? So, sabi naman ni Proud OFW, 6:16 AM pa po. Paano po mag-donate? May GCash po ba kayo? I mean, si Oragon Hane? Yes po, meron po. Ilalagay ko po dito yung kanyang GCash number. Tapos yung kanyang pangalan po para doon po kayo mag-send ng kanyang GCash or ng kanyang ng inyong donation. Thank you so much po, Proud OFW. God bless po sa inyo. Gusto ko lang po i-confirm kasi nakasend na ako doon. Nakasend na ako noon. Sabi ni Zenaida Fabilio. Sige po, i-double check po namin yan, Ma'am Zenaida. Pero po, mas maigi po kung mag-send uli ho kayo. Wala naman pong problema. Pero po kung nakapag-send na po kayo, okay lang po yun. Alright. So, ilalagay ko dito yung ating number. Ano mo? Number mo sa GCash? 10 0910 911 911 86 86 92 92 0910-911-8692. Ito po ang kanyang GCash. Saglit lang po at ito-type po natin yung kanyang pangalan. Ayan. Yan po yung kanyang GCash number. 0910-911-8692. Ayan. Ipipin po natin yung kanyang GCash number para po mabasa niyo po kaagad at hindi matabunan ng ating mga comments. Ayan, ma'am. Ayan po, Proud OFW.
naipin ko na po yung kanyang GCash number. Maraming salamat po. Maya-maya lang po, papasok na po si Idol Oragon Hane. Ayan. Ayan guys, nandito na po si Oragon Hane. Siya na muna po ang magsasabi sa atin. Yan, good morning guys. Shout out sa 11 viewers at 32 thumbs up. So yan, good morning. Sa lahat po ng ating mga viewers. So, ito guys, babasahin natin yung mga nagpadala ng entry, no, para malaman po nila na pasok sila. So ito guys yung yung mga una pang nagpadala ng entry na pasok sa ating parapol. So, oops. Friends, pasok na tabi kang kang charger. So, Dr. Ken, friend. Uyan, nasa taas. Ali, nataba ka maganda. What happened? Yun na. Your connection is unstable, please. Yun na. Ano yan? Ayun na. Basta guys, medyo na wala tayo sa Oh. Ay, excuse po muna. Kausapin ko po muna tong ating sponsor. Hello po. Hi po, good morning. Good morning. Paano?
ito guys, yan, kinausap muna natin yung ating sponsor. Yan, salamat sa kanya. So, ayun yung magpabanggit. Ang ingay guys ng ng aso. So, ito guys, basahin po natin yung mga unang nagpadala po ng kanilang entry. So, last month pa po ito. Tapos, bukas, babasahin naman po natin yung mga pasok sa ating raffle. So, ngayong yung mga second, yung mga pangalawa pong nagpadala ng kanilang entry. So, ayan, basahin natin guys. Si Nems Arsiga, ayan, kauna-unang pasok. Si Kai Pagduan, si Ma'am Lucy Kia Tandayo, si Ma'am Sunshine Villacorte, si Ma'am Jane Plagata, si Ma'am Mary Grace Sinyar, si Ma'am Jocelyn, si Jesma Humauas, si Ma'am Russell si Perez, si Ma'am Flor Competente Bragais, si Ma'am Carmel Mikulog, so ayan, si Barangay Vlog, Tita Susie Stories Vlog, si Giber Jimenez Boromeo, si Ma'am Elsa, dahil ko mabasa ng mga surat ng frames Ay, surat si Ma'am Elsa Tuyan Morales, si Ma'am Jenny Makasaya Bautista Dayag, si Sir Edgar Encila, si Ma'am Ronalyn Kitorio, si Ma'am Lolita Dulay, si Ma'am Gemma Tunay Llamas, si Ma'am Welma Reyes Antonio, si Ma'am Francia Balbarin, si Becky Kang, si Ma'am Analisa Wanda, si Sir Edgar Marshall, si Naiba Jane Salcido Barela, tapos si Ethan Ports, Jack Daniel Rojas Marquez, si Jeneb Broso, si Ayalen Agpalo Baito, si Ma'am Marites Opeña, si Alin Clapes, si Ma'am Lynn Perez, si Margel Yang Ambrosio, si Ma'am Maricel Sadyasa Dilara, si Ma'am Charlene Ibalin, si Salvacion Mapula, si Arlene Alaro, si Julio Cesar Sabado, si Odette Marchales, si Ma'am Rotiki, at si Ismail lang. So, ayan guys, ang ating mga entry. So, bukas babasahin naman natin yung mga pasok sa ating parapol. So, siguraduhin lang guys na nasunod niyo po yung mechanics. So, baka kasi ito kasi guys, talagang nasunod nila yung mechanics na hinihingi po natin. Kaya pasok po sila. So baka magtampo yung iba kasi nag-send naman ako, baka isipin nila, nag-send naman ako ng entry pero bakit hindi ako kasali. So yan guys, pag nasunod nyo po talaga yung ating mechanics, so yan, napasok po kayo doon. So siguraduhin lamang po na na nagawa nyo po yung mechanics. Ayan, pabasa na lang po sa description guys. So pindutin niyo yung mga cellphone user po diyan. Pindutin niyo lang po yung yung title, nilalabas po diyan na description. Okay. So guys, sa gusto pong padala sa aking GCash. Ayan po, nakapin po ang ating GCash. Shout out sa 30 viewers. Ay, so busog. Saan ka nagtapos pagbasa? Ito pinaka-last time, so, supportan natin ang mga vloggers dyan, kay Decimal. Supportan natin ang mga kapilong vloggers. Kay Decimal. Ay, baga? Ayo.
Sige pa, baba mo. Sige. Sige pa. Nasa pinakababa ito. Sige pa. May mga Sige pa. may namaga. Jesse Vlog ako lang. Ayan, dyan. Mga vlog. Ito. So, ayan. May sponsor naman tayo guys tumawag. So, sandali lang po. At i-emit ko po muna. Sandali lang po ito. Sandali. So, ito si Ma'am Annalisa Kabutahe. Pa-join po. Paano sumali po? Manoy Roy, shout out po. Ayan, pakibasa na lang po ang ating description para mas malinaw po. Yes. Okay. Yan. Shout out po, Ma'am Annalisa Kabutahe. Hello po, good AM. Sabi ng Maricel Sarco. Sacro pala. Proud OFW. Hello po. Pa-shout out. Ayan. Shout out po. Ma'am Proud OFW. Sir, saan makikita yung description sabi ni Ma'am Sinaida Pabilio? So, yan kung nakasilpon po kayo, click nyo lang po yung title. May lalabas po dyan na parang araw. Tapos, lalabas po yung description. I-X mo naman sa live chat. Hindi, kahit hindi mo naman i-X yung live chat eh. Okay lang po, nakahiga pa eh. Baka nabasa mo na yun eh. Ay, nabasa ko na. Saan ka talaga nagtapos? Natanda ko rin. Solid supporters niyo po kami from Cebu City, sabi ng Maricel Satco. Ayan. Magandang tanghali po. As lang po saan makita yung instruction. Binasa mo na po yung sa bago. Lying beside you here in the dark, feeling your heart with mine. So titignan natin guys yung ano. Betsy. Yan si Betsy. Betsy. Edit kang panahon. I-check natin guys yung mga nagpadala ng kanilang entry. Yes. Sige, join lang kayo guys. Join lang.
Ayan, sino to? Si Ma'am Net Mercado. Ayan. Pakisenda na po ng screenshot na kayo po ay nakasubscribe sa ating YouTube channel. So, yun na lang po yung kulang. Ayan, Ma'am Net Mercado. So, wala pa po yung screenshot na kayo po ay nakasubscribe. So, thank you, thank you. Yan, si Ma'am Lalen Prieto. So, ayan, pasok. So, ayan, lista na natin to. Lista na! Lalen Prieto. So, ayan, pag nilagyan ko guys ng thumbs up, so ibig sabihin po, pasok po kayo sa sa raffle. So, pag wala po, so ibig sabihin, hindi nyo po nagawa yung ating mechanics. So, okay. So, next. Si Yukiro Michiko. Yukiro Mochiko. So, ayan, pasok din si sino nga yun? Yochiko. Pasok din si Yoshiro Michiko. Ayun. Yoshiro Mochiko. Michiko. Yeah. Next, si Ma'am Mercado. Mercado Benny. Si Ma'am Benny Mercado. So, ayan. Ayan, pasok din si Ma'am Bene Mercado. So, ayan guys, pag may thumbs up na, ibig sabihin, pasok po. Yun. Good luck po sa ating mga entries. So, sana makatulong po sa inyo to. At sana manalo po kayo. So, lahat naman gusto manalo, pero swerte-swerte lang. Pasok din si Ma'am Lisel Pitalio Empesto. Yan, binigyan ko na po ng thumbs up. Lisel Pitalio Empesto. So, yan, next. Pasok din si Ma'am nalugod dito. Yan, pasok din si Ma'am Jesseres Abala. Okay, Jesseres Abala. Next, Batang Hamog. Tingnan natin yung entry ni Batang Hamog.
Ayan, pasok din si Batang Hamog. Bigyan natin ng thumbs up. So, Batang Hamog. Ayan guys, hindi pa po nakakapagpadala ng entry. So, ayan. Hanggang bukas na lang po ito. Oh. Sanglit na. Sanglit na. So, pasok din si Ma'am Nicole Castillo. Nicole Castillo. Ano ba? Ha? Hindi ka tawagan. Ikaw ba nagkapot? Yan, dumasalaw. Iya po. Nanay. Iya po. So, next. Si Levi Charmy Saba. So, tingnan natin ang kanyang entry. So, ayan. Good luck, Charmaine Saba. So, ayan, pasok siya sa ating raffle. Charmaine. Charmaine Saba. Okay, good luck po. So, next. Libby Charmy pala. Charmaine. Charmy. So, next. Yan, good luck po. Sing ulit yan. Lebe Charmy Saba. Next. Si Lani Saba. So, yan, yan, si Ma'am Lani Saba. O Lani ba to? O Lenny? Yan, di nyo po napindot yung notification bell. So, may X po nakalagay. So, pagkapindot na lang po ang notification bell, tapos pag-send po ulit. Salamat po. Ako na masurat kung nandiyan surat. Daw ako na masurat ko. Naintindihan ko. Siyempre, daw ako. Surat ko, naintindihan ko. So, ayan, pasok din si Ma'am Net Mercado. Una ko gulawin. Net Mercado. Nandito na yata yun. Ay. Mercado ba yun? Net Mercado. And basa nga tayo ulit ng comment. Magandang tanghali po, aslang po. Saan po makita yung instruction? So, pakipindot na lang po ng inyong mga cellphone user po dyan. Pakipindot lang po ng title. Tapos nilalabas po dyan na description. Si Ma'am Tess Labandero, sabi niya, hello po, maraming naaga-saga boss. Yan, Dan Host, sabi ni Batang Hamog. Yan, si Betsy, okay na po, saan isend? Yan, pasendala po sa aming Facebook page na Uragong Nami. Yun na nang bagal. Nagbalik na naman. Hindi na ba ako na ito? Paano sumali, sir? Pa-shout out po, God bless. Malinak. Yan, basahin nyo lang po yung description, guys. Ayan. Proud OFW, good morning, idol. Sabi ni Morris Malon. Yan, Dan. Thank you. Nakasend na po ng pics sa Uragon page po. Sabi ni Betsy. Okay, thank you. Gandang morning, idol. Watching from Jubail, Saudi Arabia. Sabi ni Ma'am Eden Sirelia. Paano po sumali, idol?
So yan guys, pakibasa na lang po ng description sa baba. Yan. Pakibasa lang po ng description. Ayan. Para mas malinaw po. Dan kita pa-subscribe nyo po YouTube channel Boylin by Loses. Ayan, nagbabasa ng kanyang link. Okay, sana mapili ako pangbili ng gamot ko sa anxiety ko. Watching from Talisay, Batangas. Sabi ni Mores Malon. Nakapagtrabaho ko dyan dati sa Talisay, Batangas. Sa malapit sa lake. Wait lang po, kausapin ko lang po muna. Ay, sa message ko pala ito. Yan, nagbaba si Alvaro Channel AC ng kanyang link. Anong panira lamang dyan, idol? Yan, pakwit sa nabaga. Nagpakwit lang ako. Bioreta Nahi, idol, ano po ang parapol ninyo? Pasali po. Yan, basahin nyo lang po yung description. Gawin nyo lang po yun. Tapos, yan, kasali na po kayo. Ganun lang po kadali. Ano, ha? Hagada ko ni kwarta. Gading kwarta. Ako, Mayo Paluds. Nagbali ako. Saan, i-check po natin. Ayan. Sali ako, sir. Paano po? Sabi ni Ma'am Janet Agapito. Huwag na po. Alisin mo dyan. Huwag sa mainit, ha? Yung suklay ka. Yung suklay. Yung suklay ka. Sala ko, sir, paano? So, paano daw sumali? So, basa na lang po yung description, guys. So, para mas malinaw po. Yan. So, dun nyo lang po yung description, yung mechanics. So, para pasok po kayo sa ating parapol. Hi, Idol Roy. Good day po sa inyong lahat dyan. Tuwang-tuwa naman ako sa magkakapatid. Yan. Thank you po, Ma'am Suray Tanahi. Huwag sa mainit na ka. Hello po, sir. Sabi ni Ma'am Reggie Bunyel. Ayan, pasali po. And Arnel Opinya. Hi po, Oragon Hane. Ayan, good morning sa inyong lahat. Mr. Humito, sali ako. So, ayan guys, basahin nyo lang po yung description. At gawin lang po ang ating mechanics. So, para pasok po kayo sa ating raffle sa September 16. Ayan. Lunchtime, press na press ang hangin na. Ayan, sabi ni Arcel C. Perez. Bagong gising. Tamsak Dan, sabi ni Yasser Tapuro. Ayan, salamat po, napakinggan ko po pangalan ko. Sana naman. Ayan, sabi ng Sinaida Pabilio. Hello, good afternoon, Oragon team. Sabi ni Yasser Tapuro. Ayan, Sir Hane, nag-send po ako sa messenger ng entry. Sabi ni Ma'am Reggie Bunyel. Ayan, good luck po. So, sana nagawa niyo po yung ating mechanics. Kumusta po? Sana all, sabi na Yasser Tapuro. Ayan, ako si Yusiro Michiko. Idol, thanks. Si Morris Malon pala ito. Okay. So, ang daming Ayan, halos wala tigil guys yung ating cellphone kaka-vibrate. Dahil nagpapadala ng entry, no? Ayan. Sigurado lamang po na nagawa po yung ating mechanics para hindi po tayo pa ulit. Yan. Nag-send po ako sa messenger ng page mo, sir, ng entry, sabi ng Janet Agapito. I-check po natin mamaya. Dan, subscribe, like, and share. Sabi ng Brady Bunyel, thank you po. Belinda Espijon, thank you po, thank you. Shout out po sa inyo. Pwede sumali, Roy, paano? Sabi ng Marian Bayudo. So, ayan, pakibasa na lang po ang ating description. Okay. Send ako sa Roy C. Buluan, sir, ng entry ko po. So, doon po nyo isend sa Facebook page po namin na Oragon Honey. Yan, wag po doon sa aking messenger. Okay, dana po, Manoy Roy. Shout out na po mga idol. Sana po mapili man po ako, Manoy Roy. Sabi ng Annalisa Kabutay. So, gagawin po nating,
yung spinner po ito para wala pong para hindi po sabihin ng mga na dinaya po natin. Para fair. Para fair, yan, tama. Live po natin tong bubulahin, no? So, para kitang-kita po talaga na transparent pa. Ayan, transparent yung ating ginawang raffle. Pa-shout out kay Boss Lucky Chan, Boss Lai Lacotsero. Sabi niya, Sir Tapu, Idol, send po ako. Entra sa messenger niyo po, sabi ni Ma'am Reggie Bunyel. Wag po sa messenger, guys. Doon po sa sa Facebook page na Oragon Honey. Yan. Paano po sumali sa Embelinda Expedition? Pabasa na lang po ng ating description. Okay, salamat. Nilalangaw na tayo. Anong price ka, Lodi? Ayan, basahin natin yung price. So, ayan, ito po yung mga price natin. So, magkakarambutan ng 5 consolation prize na tigo 1,000 each. So, third prize, 3,000. Second prize, 7,000. So, first prize po natin ay 10,000 pesos. Yan, sana. Ayan, sana. Sana all. Sana yung yung manalo is talagang kailangan. Ayan. Nakapasok po ba ako, sir? Nagluto kasi ako. So, hindi pa po natin na-check. Ayan. Si Ma'am Net Mercado, hello po. Mr. Humito Rolls, Idol. Yan, pabasa na lang po ng description para mas malinaw po. Idol Hane, done all. And thank you, Ma'am Reggie Bunyel, Net Mercado, done host. Salamat po. Sir, double po ako send sa Oragon Hane and Roy C. Buluan. Sinigurado talaga ni Ma'am Reggie na pasok siya. And thank you po. Pwede po ba sumali sa raffle nyo? Sabi niya, Sir Tapuro. Lahat po, welcome po. Pwede pong sumali. Lahat po pwedeng sumali. Yan, good luck po sa inyong lahat. Send po ako sa Oragon Honey. Okay po, salamat ng Reggie. Po, Visible po. Ayan, check po natin mamaya. Idol, tabing dagat lang kami dito sa Talisay. Saan kayo dito sa Talisay nag-work? So, dyan kami sa, yung grocery yan. Kalimutan ko na tuloy yung May grocery diyan sa sa Talisay, Batangas na talagang nag-iisang grocery na napakabenta. Yung yung may-ari yung One Eye. Si One Eye. Yan, diyan po kami nagtatrabaho. Nakalimutan ko na kasi yung pangalan ng grocery. Sana manalo ako, pang-add ko po para matapos na pagwako sa bahay namin. Sabi ng Reggie Bunyel. Wow, sana deserve mo talaga yung manalo. Nag-send po ako sa Oragon Honey po, sir. Okay po, Ma'am Reggie. Thank you. Yan. Sana all press, sabi ni Russell C. Perez. Ayo, press. Paniguro dalawa, sir, kung visible po entry ko. Talagang sinigurado niya talaga. Oh. Si Ma'am Rosario Barbaso. Rosario Barbaso from Dipulog City. And shout out po si Sir Nestor Pila. Paano po makasali sa parapol nyo, Kuya Roy? Pakibasa na lang po ng description, guys, para mas malinaw po. Thank you. Sana ma-reach ko na 1,000 subs sa po, sabi ni Jesse Channel. Huwag lang sumuko, guys, maabot mo din yan. So, ayan, talagang... So, ulitin natin, guys, yung consolation. Yung ating prizes. So, 5 consolation prize na tigo 1,000 each. Third prize, 3,000. Second prize, 7,000. First prize, 10,000 po. Total of 25. A total of 25,000 pesos. Sure. Ayan, talagang dinagsa tayo, guys, ng ng entry. Ganda pala ni Ma'am Reggie Bunyel.
So, ayan, bigyan natin ng thumbs up si Ma'am Rayleigh Bunyal. Talagang sinigurado niyang makakapasok siya sa ating entry. Wow, thank you. Shout out kay Manoy, GT Manoy. Siya yung ginawan tayo ng ano. Anong tawag dito? Check it. Ha? Video. Ayos, ayos. Thank you, GT Manoy. Shout out. Mr. Humito na channel. Mayat maya nagpapalito si GT Manoy ng kanyang pangalan. So siya naman daw ngayon si Mr. Humito na channel ko. Shout out, Mr. Humito. Thank you, thank you, thank you. Ang galing, ang ganda. 596048446. So yan, may tumatawag na naman. So kausapin muna natin. Yes, mouse. Ayan, sabi ni Mores Malon, sana sila Nika Lima. Ayan, may kausap lang po si Oragon may tumawag po sponsor sa kanya. Sabi ni Shy Honey, good morning po Sir Roy. Good morning din po Shy Honey. Magandang umaga. Sabi naman ni Mores Malon, kinabulag sa Nika Lima ka nag-work. Doon po siya dati nag-work. Ayan. Sabi naman ni Batang Hambog Vlog, hello po. Hi din po, Batang Hambog Vlog. Ano sabi niya? Kinabulag sa Nikalima. Nikalima ka nag-work. Doon nga po siguro kay One Eye. Malapit daw sa Malapit talaga Pescador. Pescador, Pescador, ayan.
Sabi naman ni Shai Hari, watching from Dammam, Saudi. Ayan, shoutout po sa mga taga-Saudi or sa mga nasa Saudi nating kababayan. Magandang hapon or tanghali po sa inyo. Ako, Lods, di pa qualified, sabi ni Jesse Channel. Ayan, i-check po natin yan, Sir Jesse, ang ating entry mamaya-maya lang. Sabi ni Ate Chris Pong Kitchenamics. Hello po, kumusta po kamo? Ayan, okay naman po. Shoutout sa ating 18 viewers at 44 thumbs up. Ayan, magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan, pasenda lang po ng ating mga tayong 10,000 pesos. Ayan. No sound, sabi ni Jesse Channel. Ayan, kasi po, sorry po sa kung walang sound kanina. Nag-mute lang po kami kasi may tumawag pong sponsor kay Oragon Honey. Kaya nag-exit lang po siya saglit. Ayan, baka pwede po makadikitan, small channel lang po. Ayan, nagbaba po ng link si Ate Chris Pong Kitchenamics. Pakibisita rin po ng kanyang YouTube channel. Ayan, maraming salamat po. Ayan, ulitin ko po, meron po tayong 5 consolation prizes worth 1,000 each. So, 5 po yan. At 3,000 po sa ating third prize at sa ating second prize, meron tayong 7,000 pesos. At sa ating first prize, meron tayong pamimigay na 10,000 pesos. Ayan. How to join po sa entry, sabi ni Ate Chris Pong Kitchenomics. Ayan, pakicheck lang po ng ating description below. Pakiclick lang po ng ating title sa ating live at lalabas po doon yung ating description. Nakapasok na po ba raffle, sir? Sabi ni Colly Yu. Ayan, i-check po natin yan mamaya-maya. Colly Yu. Ayan, nililista po natin ang ating mga entries. Ayan. Sige po, comment lang po kayo yung mga gusto po pong sumali. Again, last call po ito natin. Bukas po ay ating last na pagtanggap sa ating mga entries. Ayan. Pwede po ba sumali kahit dito? Or kahit OFW, pwede po ba sumali? Sabi ni Shayhani, yes po, pwede pong sumali. Lahat po ng ating subscribers sa ibang bansa at sa loob ng ating bansa, welcome po tayo mag-join at ipapadala po namin sa inyo ang ating mapapanalunan or ang inyong mga mapapanalunan. So lahat po ay welcome sumali. Sige po. Yung mga nagtatanong po, pakicheck po ng ating description at pakiclick lang po ng ating title at lalabas po yung description below kung ano po ang ating mga mechanics. Nandun po yan sa instruction, okay? Ayan, sa mga gusto po mag-donate, nandiyan po ang GCash number ni Oragon Honey. Pakisend na lang po. You're welcome po, Ma'am Shai Honey. Ayan, God bless po. Ingat po kayo dyan sa Saudi, Ma'am Shai Honey. Ayan. Pakisend na lang po, Ma'am Shai Honey, ng inyong entry. Pakihanap na lang po yung ating Facebook page na Oragon Honey para po doon natin i-send yung ating mga raffle draw. Yun. Sige po, pasandala po ng ating mga entry. I-check po natin isa-isa. I-check po natin yung ating mga entries. Ayan, shoutout sa ating 16 viewers at sa ating 46 thumbs up. Mega love shoutout po sa ating lahat. Nag-send na po ako, sir, sa page nyo sa Messenger. Thanks po. Sabi ni Jared Agapito. Yan, check po natin yan sa ating Facebook page, yung inyong entry na pinadala. Yan. Sabi ni Ate Chris Pong Kitchenomics, done na po dating dikit at na-share na din. Ayan, thank you so much po. Done host, sabi ni Neth Mercado. Ayan, thank you so much from Neth Mercado. Done host. Ayan. Pakisend po ng ating mga entries para po tuloy-tuloy ang ating paglista para po wala tayong malihisan at malipasan ng mga ating subscribers. Okay? Sige. Ayan. Yung po sa ating mechanics, paki-check po or paki-click po ng ating title para po makita nyo po yung ating description at instruction kung paano po makasali dyan. Ayan.
Again po, worth 25,000 po na ipamimigay sa ating darating na okasyon sa 16. Meron tayong 5 consolation prize na 10,000 each or 5 consolation cash 10,000 each. Meron tayong 5 consolation na 1,000 each and third prize worth of 3,000 pesos. Second prize 7,000 pesos at first prize 10,000 pesos. So yun po yung ating ipamimigay sa ating darating na raffle draw. Okay. Ayan, may mga nailista na po tayo dito. Yung mga hindi pa po nakakapagpalista or nakakasend ng entry, pasend na po ng entry. Meron na po tayong 54 entries na ready nating i-raffle sa darating na raffle draw. Please pakisend po ng ating mga entries para po hindi tayo mahuli. Last na po bukas. Ayan. Sige po, pa-comment na lang po ng ating mga katanungan. Yung mga gusto po pong sumali, okay? Alright. Ayan, sabi naman ni Ate Chris pang Kitchenomics, na po, nag-send na po ako sa FB page niya. Sige po, check po natin yan. Okay, shout out Neth Mercado, sabi yan ni Batang Hamog Vlog. Ayan, shout out daw po. Hi, pwede po ba sumali ng Pandakan, Manila? Yes po, pwede po sumali lahat ng ating subscribers. Sa Pilipinas man po tayong sumali, alright? Sige po. Lahat po pwede sumali. Pakibasa na lang po ng ating description para po makita ninyo ang mechanics. Ayan. Sige po. Pasandalan po ng mga entries natin. Ayan, sabi naman ni Ate Chris pong Kitchenomics, Jessie, channel dandikit sa'yo, pasukli na lang po. Ayan, naglapag po siya ng kanyang YouTube channel, dandikit na daw po. Ayan, bisita na lang po ng kanyang bahay. Naglapag po siya ng kanyang channel, sabi ni Ate Chris pong Kitchenomics. Dana daw siyang dumikit sa'yo, Jessie channel. Okay. Congrats po sa inyo. Share your blessings or share your bleedings. Sabi ni Ate Chris pong Kitchenomics. Ayan. Thank you so much po. Ayan, shout out sa ating 16 viewers at 47 thumbs up. Napakalapit na po ng ating raffle draw. Ayan, congratulations. Sabi niya, share your blessings. Ayan, sabi niya ni Ate Chris pong Kitchenomics. Ayan, shoutout sa lahat ng ating viewers ngayon. Kumusta po tayong lahat?
Yan, sige po. Sa ngayon po, meron na po tayong 54 entries. Ito na po yung mga pasok na po ito sa ating pasok na po ito sa ating entries. Kumbaga, na-send po nila yung tamang mechanics. So sa mga hindi po nakakapag-send ng mechanics dyan or ng tamang mechanics, paki-double check po natin, no? Para makasali po tayo. Pakibasa po ulit ng ating description. Oh. Hindi naman nagtago. Yeah. Tumambay lang ako. Ayan guys, magpapaalam muna po kami. May gagawin lang muna po kami. Sumali sa entries po ngayon. I-check po natin yung mga nag-send po ng comments. Magla-live po kami muli mamayang gabi. Pakiabangan po yung aming YouTube live. At para sa ating another announcement. Ngayon po, yung mga nag-send po at nagpadala ng kanilang entry ngayong araw o ngayong tanghali, i-finalize po namin yun ngayon para po mamaya po banggitin na po namin isa-isa yung mga nakasali po at mamayang gabi, idadagdag po natin yung mga gusto sumali. Ayan, sir, nakapagsend na po ako sa Oragon Honey page. Pakitingnan na lang po kung okay na. Thanks and God bless. Sabi ni Sherin Tupu. Okay, sige po. Check po natin yan mamaya. Ayan guys, papaalam muna po kami. Maraming salamat po sa lahat ng tumutok at nanood. So guys, maraming salamat po. Ayan, so yung hindi pa po send ng kanilang mga entries, so please guys, so pakisend na lang po para makasali po kayo. Yes po. Yan, salamat po sa ating lahat. Sa mga Salamat sponsors natin, thank you. Bye-bye. Thank you po, bye-bye. God bless. Ingat po kayo.